Mga kaibigan, mga kapatid, may natanggap na naman tayong tanong galing sa isang Katolikong netizen na si Miguel Lastimado Kaulawon. Ito po ang tanong niya, mga kaibigan. Paano daw natin makilala ang piki na iglesia? Ang piki na iglesia ay hindi naniniwala na si Kristo ay isang Diyos. Ang piki na iglesia ay hindi naniniwala na ang Diyos ay nagkatawang tao sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesukristo. Ang piki na iglesia ay nagdasal, nagdebosyon at nagvenerasyon sa iba't ibang klaseng rebulto at sa mga taong matagal nang patay. Ang piki na iglesia ay nangaral at nagtuturo na ang kanilang bishop ay kapalit ni Kristo dito po sa lupa. Ang piki na iglesia ay nagtuturo at nangaral na ang kanilang relihiyon daw ay tatag ni Hesukristo. Subalit ang kanilang doktrina ay taliwas sa sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo at taliwas sa mga aral na ipinangaral ng mga apostol. Ang piki na iglesia ay nangaral na si San Pedro daw ay ang kauna-unahang Santo Papa ng kanilang relihiyon. Ang piki na iglesia ay nangaral at nagtuturo. Pagkatapos mamatay ang isang tao dito po sa mundo ay dadaan muna sila sa purgatorio. Ang piki na relihiyon ay nangaral at nagtuturo na bawal mag-asawa. Ang piki na iglesia ay hindi naniniwala na ang salita ng Diyos sa Biblia ang siyang may sole authority para sa tunay na kalayaan, kapatawaran at kaligtasan sa kaluluwa ng isang tao. Ang piki na iglesia ay may iba't ibang aklat na sinusunod maliban sa Biblia. Sana po mga kaibigan may natutunan kayo sa sandaling ito. Kung may tanong pa kayo, mag-comment lang po kayo at handa ko kayong sasagutin sa pamamagitan lang po kung ano nakasulat sa Biblia. God bless us all. Punto Biblikal.